Narito ang mga tampok na balita dito sa Pampanga. Level up security hatid ng bagong patrol units, Romonda sa Mexico, Santa Ana at San Simon. Yang ko po karengan kayo na kan. Susunod ka karen sa nalila. Manalila ka ako, malikas ko yun. Cash gift para sa mga senior citizens na hanggang 100,000 pesos ipinamahagi sa Pampanga sa ilalim ng Expanded Centenarian Act. Alamin ang mga praktikal na paraan para makatipid sa gasolina. Silipin ang all-out saya sa Lubao International Balloon and Music Festival 2026. At Malasakura Trees, hatid ang Japan vibes sa Pampanga. Lahat yan, tunghayan sa Balita Pampanga. Maya Payaldo, Pampanga. Magandang araw, Pilipinas. Ito ang Balita Pampanga. Naghahatid sa inyo ng mga napapanahong impormasyon at maiinit na balita. Balita Pampanga. Sa detalye ng ating mga balita, level up security ang hatid ng mga bagong barangay patrol units na handa ng rumonda sa bayan ng Mexico, Santa Ana at San Simon. Vroom, vroom, vroom! Excited na pinaandar ng mga barangay captains mula sa bayan ng Mexico, Santa Ana at San Simon ang mga barangay patrol units na ipinagkaloob ng pamahalaang panlalawigan ng Pampanga sa ginanap na turnover sa Mexico Evacuation Center nitong Biyernes ng umaga. Ang 71 barangay patrol units na ito ay may back-to-back na sidecar na ginawa ng ilang SLPA fabricators bilang bahagi rin ng programang nagbibigay ng karagdagang kabuhayan sa ilang kabalen. Ayon kay Governor Lilian Nanay Pineda, malaking tulong ang mga patrol units na ito sa pagpapatibay ng peace and order sa mga nasabing bayan, lalo't sa mga lugar na ito. Kamakailan ay nadiskubre ang ilang bodega na nagsisilbing pabrika ng ilegal na sigarilyo na nagkakahalaga ng milyong-milyong piso. Manawagan po kayo, lalo na po rin ang industrial, ang mga raboy. Dumugan nyo na po. At po kaagad-agad, bibigyan permission kay licensing officer na di namin agad lisensya, nag-aya mag-imbestiga. At hindi ILT, sinabyanan ka naman nung may kamali licensing officer at inyang pananagutan makulong yan nung may kamali yan nung kinonsintinate ang tao kay ka. Sa pamamagitan ng mga barangay patrol units, mas magiging masusi ang pag-iikot at pagbabantay ng bawat barangay sa kani-kanilang nasasakupan upang agad na maipagbigay alam kung may matutuklasang iligal na aktibidad sa kanilang lugar. Kamukha ng sinabi ko kanina, malaking bagay ito yung mga service vehicle na nanggaling sa provincial capital. Dahil ngayon po, inikutan po lahat ng mayor, kasama po ang kanilang mga kapitan, lahat po ng mga business establishment, lalo na po mga ating mga factory na nandito po sa ating distrito para po masigurado natin na wala pong illegal na nakakapasok sa ating pong probinsya at hindi po matatakot ang ibang investors na pumasok po sa ating mahal na probinsya po ng Pampanga. Sa bawat ulat o sumbong, agad naman itong aaksyonan ng Interagency Task Force na binuo ng Kapitolyo kasama ang PNP, BFP, CIDG, Bureau of Customs, BIR at iba pang ahensya ng pamahalaan. Ito talaga yung mga tinatarget niya dahil alam niyo naman, no? Dito natagpuan
yung mga illegal na mga smuggled na mga cigarettes. Ayan, so gusto talaga ma-inspect no, ng ating governor yung lahat ng mga tinatawag natin na red flags ng mga compound. No? So yan ang bilin niya sa ating mga tanod, sa ating mga punong barangays. Hindi dapat na ipagwalang bahala, yung oversight functions nila na mag-monitor, magmatsyag sa kanilang sinasakupan. So with this tricycle or barangay patrol, magiging mas madali na no, yung pag-ikot sa buong barangay. Lubos naman ang pasasalamat ng mga barangay sa dagdag na suportang ipinagkaloob ng pamahalaang panlalawigan. Mas masaya po kami, ma'am. May bago po kami ng patrol, ma'am, sa barangay namin ng San Miguel. Bakit? Paano makakatulong? Paano po, pag nagre-rescue po kami, malaki pong tulong sa amin po, ma'am. Kung wala po yung mga patrol, ma'am, hindi po kami makakapag-rescue, ma'am. Dakat po salamat, Nanay Gob. Dakat salamat po, Nanay Pili. Nanay Gob, dakat po salamat sa binigay mong barangay patrol. Ito na ang ikatlong batch ng mga barangay na nabigyan ng patrol units at target ng programa na mapagkalooban ang lahat ng barangay sa buong lalawigan. Sabi namin po, Miss Hanky, itong insurance yung rin kayong ban, atin kayong pong subsidy kayong Kapitolyo 5,000. Kami na po makipag-negotiate yung GSIS, pangkanita, naglalakad kayo kay kang banyo, maka-insure yung may banyo niya po. Kasi kaliguran na kayo. Nakakapagpunin ang problema kasi importante yan po basta sa kanya ng gobyerno at niya po dapat insurance kay GSIS. Bukod sa barangay patrol units, nakatakda rin mag-issue si Gov Nanay ng mga handheld radios upang maging mas real-time ang monitoring at reporting ng anumang insidente sa barangay. Ito naman mga kabalen, cash gifts para sa mga senior citizens na hanggang 100,000 pesos ang ipinamahagi ng pamahalaang panlalawigan ng Pampanga sa ilalim ng Expanded Centenarian Act. Mapapasana all ka na lang talaga habang nakikitang binibilang sa palad ng 100 years old na si Lola Lucia Arcilia ang kanyang 100,000 pesos cash gift mula kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa tulong ng National Commission of Senior Citizens Region 3, katuwang ang pamahalaang panlalawigan ng Pampanga. Lubos ang kasiyahan ng ating certified centenarian habang tinatanggap ang naturang insentibo na isang pagkilalang ibinibigay ng pamahalaan sa mga Pilipinong umaabot sa edad na 100 years old. Ayon sa kanyang pamilya, matagal na nagtrabaho bilang mananahi si Lola Lucia. Isa umano sa mga sikreto ng kanyang mahabang buhay at mabuting kalusugan, ang simpleng pamumuhay, pagkain ng tama at ang kanyang paboritong ulam na hito. Dinalan. 100 po! Bakit ganyan po kahaba? Ano pong secret nyo? Anong secret mo? Ano ka ni sikreto mo? Ano sikreto ko? Utang mo nung naingka ka nang kumakanya na ako. Kanang nasiya po. Ay, ako. Karen, bangus. Bangus! Mahilig ka sa... Ito. Message yun po ka rin kaya nakan. Ano ka nang sabihan ko po, karengan kayo na kan. Susunod ka karen sa ngalila. Mangalila ka ako, malitas ko yun. Dagdag pa ng kanyang mga anak, malaking bahagi rin ng kanyang mahabang buhay ang patuloy na pagmamahal at pag-aruga ng kanyang pamilya. Masaya po ako nakakarating po ng 100. Wala po siya sakit. Nagpapasalamat po ako kay Lord na nakaraos po yung mga problema namin. Minsan, yung pong anak ko, siya pong nakakatulong sa kanya. Hindi niya po pinabayaan. Si Lola Lucia ay kabilang sa 3 centenarian sa Pampanga na tumanggap ng tig 100,000 pesos na cash gift, habang nasa 1,391 naman na senior citizens ang nabigyan ng tig 10,000 pesos mula sa NCSC. Bahagi ito ng unang quarter implementation ng Republic Act No. 11982 o Expanded Centenarian Act
na naglalayong kilalanin at suportahan ang mga nakakamandang Pilipino. Simple lang po naman, no? Kailangan lang po nila magdala sa ngayon ng kanilang OSCA ID, yung photocopy po noon, para mapatunayan po na sila'y nag-80 na, 85, 90, 90 at 100. Prior to that, kailangan may application form po sila. Tinatanggap na rin po namin yon na 4 to 6 months before the birthday nila, pwede nang mag-apply. Sa ngayon din po, sinusubukan namin yung through land bank. Kung may bank account sila, pinapanawagan na rin po namin sa kanila na kung may bank account number sila sa land bank, bago sila mag-birthday, kung nag-apply na po sila for 6 months before, at least yung birthday nila mismo, hindi na sila kailangan pumunta sa ganito na baka medyo mahirapan sila. May huhulog na po namin sa kanilang mga bank accounts yung kanilang cash gift. Sa ilalim ng bagong batas, hindi na kailangang hintayin ng mga senior citizen ang edad na 100 years old para makatanggap ng cash gift. Dahil maaari na mag-apply ang mga nasa edad 80, 85, 90 at 95 para sa kanilang 10,000 cash incentive na maaaring iproseso 4 hanggang 6 na buwan bago nila maabot ang nasabing edad. Tulad na lamang ng 82 years old na si Lola Conchita Lopez. Puro pa sa laptop kid nanay. Sa edad kong ito nakarating akong ganito. 82 na ako. Bibigyan ko po yung mga anak ko, mga alang trabaho. Nakakain lang na kami, dalawa kami mag-asawa. May sakit din yung asawa ko, hindi nakakalakad. Samantala, nananatili naman ang 100,000 pesos cash incentive para sa mga centenarian o senior citizens na umabot sa edad na 100 years old. Bukod pa rito, nagbibigay din ng karagdagang 100,000 pesos cash incentive sina Governor Lina Nanay Pineda at Vice Governor Dennis Delta Pineda sa mga senior citizens naman na edad 95 years old at pataas sa ilalim ng Provincial Ordinance No. 683 Series of 2014 ng Pampanga. Iklaro lang po natin, no? Bukod pa po ito sa binibigay ng Province of Pampanga na 95 years old lang po, specifically yung sa atin. No? Binibigyan natin ng 100,000. So sa kanila naman po, ang difference is dapat upon reaching 100 years old, doon pa lang po nila makukuha yung 100 years old. Sa mga hindi pa po nakakaalam sa programang ito, maaari po kayong makipag-ugnayan sa aming opisina para po maturuan po namin kayo kung ano yung tamang proseso at yung mga dokumento na kailangan i-submit at ang pagpaparehistro sa NCSC. Mas pinadali rin ang pagproseso ng benepisyo matapos mailapit ang tanggapan ng NCSC sa loob ng Kapitolyo upang mas maging accessible sa mga kapangpangan na senior citizens. Patunay lamang ang mga programang ito ng patuloy na pagkilala at pasasalamat ng pamahalaan sa mahalagang ambag ng mga nakakatanda sa lipunan. Para sa Balita Pampanga, Luis Rotao. At sa gitna nga ng tumataas na presyo ng mga produktong petrolyo, ating alamin ang iba't ibang fuel saving tips. Patuloy na nararamdaman ng mga motorista at commuters ang epekto ng mataas na presyo ng gasolina at diesel sa bansa. Dahil dito, nagbabahagi ang mga eksperto ng ilang praktikal na paraan upang makatipid sa konsumo ng fuel. Isa sa mga pangunahing payo ang pag-iwas sa biglaang arangkada at matinding pagpepreno dahil ang aggressive driving ay maaring magpataas ng konsumo ng gasolina ng 15 to 30% sa highway at hanggang 40% sa city driving. Mahalaga rin ang tamang tire pressure dahil ang kulang sa hangin na gulong ay nagpapataas ng resistance sa kalsada at maaring magdagdag ng hindi bababa sa 3% sa fuel consumption. Malaki rin ang naitutulong ng regular na maintenance tulad ng malinis na air filter, maayos na spark plugs, at tamang engine tuning na maaring magpataas ng fuel efficiency ng hanggang 10%. Iminungkahi rin ang maayos na pagpaplano ng biyahe upang maiwasan ng maraming short trips.
habang para sa malalapit na pupuntahan ay mas praktikal ang paglalakad o paggamit ng bisikleta. Makatutulong din ang carpooling upang mabawasan ang gastusin sa fuel. Gayon din ang pagbabawas ng hindi kinakailangang bigat sa sasakyan at pag-iwas sa matagal na pag-idle ng makina. Sa gitna ng patuloy na pagtaas ng presyo ng fuel, hinihikayat ang publiko na maging mas maingat at praktikal sa paggamit ng sasakyan upang makatipid at makatulong sa pangangalaga ng kapaligiran. Silipin naman ang all-out saya dala ng iba't ibang artists at banda sa naganap na Lubao International Balloon and Music Festival 2026. Daan-daang libong manonood ang dumagsa sa Lubao International Balloon and Music Festival 2026 upang mapanood ng live ang performances ng kanilang mga paboritong OPM artists sa 2 araw na music festival. Sa day 1, agad nagliyab ang entablado sa all-out energy na performances ni Have Abby, Flo G at Kamikaze na nagpaindak sa festival crowd. At to the highest level din ng performance ni Iles Morena, Jika Marie at Bamboo. Pagsapit ng day 2, tumripli pa ang dami ng mga nanood. Handang-handa ang mga millennials at Gen Z fans para sa sunod-sunod na performances. At isang mapanakit at tagos-pusong performance naman ang inihatid ng December Avenue na sinabayan ng pagkanta ng fans sa kanilang mga hit songs. Sabay-sabay ding nakisabay ang crowd sa smooth at soulful vocals ni Dionela na tila bang nakikinig ka sa isang live Spotify session. Sa gitna ng nakakakilig na festival atmosphere, nagkaroon pa ng sweet moment nang may nag-propose sa crowd na lalo pang nagdagdag ng saya at kilig sa gabi. Nagbigay din ng lively at colorful performance si Maki na lalong nagpasigla sa festival vibes. Samantala, napaawit at napa-inlove ang buong crowd nang kantahin ni Rico Blanco ang kanyang timeless hit na Your Universe. Bilang grand finale, pinasaya at pinasabay sa kantahan ng mga kabalen ng legendary band na Parokya ni Edgar na tunay na nagpasolid sa festival experience. Bilang pagtatapos ng selebrasyon, sinabayan pa ito ng isang makulay at engrading fireworks display na nagbigay ng dagdag saya at hindi isang malilimutang karanasan sa lahat ng dumalo. Tunay na isang festival na puno ng musika, saya at hindi malilimutang alaala para sa bawat kabalen at manonood. Kaya kita-kits muli next year mga kabalen. Para sa Balita Pampanga, Patricia Cabungkal. Eto naman mga kabalen, Japan feels dahil sa mga malasakura trees. Mararamdaman din dito sa Pampanga. Mga kabalen, nakikita nyo ba ang nakikita ko dito sa background ko? Hindi ba't mala cherry blossoms o sakura ng Japan ang mga puno na nandito ngayon? Pink na pink nga. At dito lang yan makikita sa Pampanga. Hindi
man ito ang Tokyo sa spring season, may sarili rin tayong bersyon ng Sakura vibes dito sa Pampanga. Sa kahabaan ng avenue ng Mega World Capital Town sa City of San Fernando dito sa Pampanga, agad mapapansin ang mga punong-puno ng kulay rosas na bulaklak na may tulang mga cherry blossoms. Kaya kung gusto mong makakuha ng Sakura Bloom photos pero walang visa papuntang Japan, hindi mo na kailangan lumipad pa. Pwede mo nang maranasan ang halos kaparehong tanawin at ambience dito sa Capital Town. Makikita sa iba't ibang bahagi ng township ang mga namumulaklak na puno na nagdudulot ng mala-Japan na tanawin na dinadayo ng mga bisita at mahilig maglitrato. Bukod sa pagiging popular na photo spot, pwede ring samantalahin ng mga bisita ang mga walkable pathways para sa paglalakad at pag-jogging bilang bahagi ng kanilang fitness routine. Maging ang mga empleyado ng township hanga sa ganda ng kalikasan at kulay ng mga bulaklak. Parang cherry blossom to, kung makakain. Ang ganda ng paligid pagka ganito. At bagamat mula sa malayo ay mukha silang mga sikat na sakura ng Japan, ang mga punong ito ay hindi pala cherry blossoms. Ang mga ito ay tinatawag na pink trumpet trees o Tabibia rosea, na ngayon ay nagdadala ng kulay, sigla at malasakura na karanasan dito sa puso ng Pampanga. Patunay na hindi mo na kailangan lumayo ng bansa para makaranas ng tanawing tila springtime sa Japan. Dito pa lang sa Pampanga, may sarili na tayong Sakura moment. Para sa Balita Pampanga, Gerald Glotton. Manatiling nakantabay sa Facebook page ng Pampanga PIO para sa iba pang balita at impormasyon dito sa Pampanga. Napapanahong impormasyon, balansing mga balita, tunay ang mga pangyayari inyong natunghayan dito sa Balita Pampanga. Ako po, si Grace Sirutao, Pampanga, Kalugaran na ka.